Hey guys, welcome back to my channel, Just Sup Vlogs. And if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell for more future video uploads. And today yung gagawin natin is mag-unbox tayo ng dream ko talaga to siya mabili nung bata pa ako. So sa mga 90's dyan, ng mga kids o mga adults na ngayon, tingin ko magugustuhan nyo to. And yan na, without further ado, mag-unbox tayo ngayon ng in-order ko na Game Boy. Actually, di siya Game Boy talaga. Ang ano niyan is, actually nakita ko lang to siya sa boss ko dati sa Pinas, sa Ateneo. Shoutout kay Sir Jet. And nagpapasalamat ako kasi nakita ko yung ano niya, post niya, and dream ko talaga na makabili nito kasi nga favorite nag-game ko yung Super Mario at saka yung Contra. Tapos nakita ko na mayroon nga doon. Yun, nagtanong ako sa kanya and yun, binigay niya yung name. Salamat ulit, sir. And ngayon nga nag-order ako dito kasi sinubukan kong mag-order dito. Dito na nga. Doon. Salamat sa Noon for delivery. Actually matagal to na deliver ng noon, mabot ng 4 days. So nag-expect ako na express kasi express na nakalagay doon. So let's start na guys with our unboxing. Tadam! So excited ako, no? Umuwi ako ng maaga ngayon sa trabaho kasi para lang dito. Actually na-receive ko namin to kanina lang. Tapos na-receive ko siya ng ano, na bago ipapasok na ako sa trabaho, so wala na akong time na mag-unbox. So ngayon, salamat pala kay Victorino Bautista, and i-like nyo siya sa kanyang, at saka mag-subscribe kayo sa kanyang YouTube channel, Tito Vic Enjoy TV. So yun. So ngayon guys, ito na siya. Nakita nyo yan, 401 games. 401 games. So Sup Gamebox. Gamebox siya, hindi pala siya Game Boy. So Gamebox. So nandito lahat yung mga, halos lahat ng klase ng mga games nung 90's. So para siyang Game Boy. Yun. Nakakatuwa. Ano lang siya, light lang siya. Napaka-light ng box. Parang laruan talaga siya. So ito yan, oh. Yan. Okay. So bubuksan na natin siya. Tingnan natin kung ano yung laman ng box. So yan. Okay. Yan. So ito siya guys. Yellow yung kulay niya. Hindi ako nakapili ng color eh. So yan. Yellow yung kulay niya. Tapos yan. Wala akong choice. Tapos ito yung connector para kung gusto mo siyang i-connect sa TV, pwede siyang ma-connect. Tapos may free din siya na lithium battery, 3.7 volts. Yeah. 10.20 mAh. Tapos ito yung para sa charger niya. And of course, user manual. So, try natin guys. Buksan natin. Try natin kung legit ba tong noon. Tawa ko kung naka-charge tong battery, ha. Let's see. Ito yung power button. Yeah. Oh my goodness. So yan. Pipili kayo ng, ano ba yan? Paano ba? English tayo. Yan, English. Tapos, start. Oh, yan na yung mga laro. Ayan you guys. Oh my goodness. Hanapin ko yung Mario, ha. Kasi Super Mario Vlogs eh. Mario 2. Mario. Yan. Super Mario.
See? Super Mario. Shucks. Yan. Super Mario. Ba, masyadong mailaw. Hindi makita. Yan, ganyan lang nakaside. So, let's start the game. One player lang tayo. One player. Oh my goodness. See? See? Ah! Oh, shit. Ayan. So, tingnan nyo guys. Ano nyo yun? Dati naririnig ko lang to sa mga computer. Wala kasi kaming pambili ng family computer. Kaya lagi kami pumupunta sa tindahan. Yung mga baon namin sa school, hindi namin hindi namin binibili ng pagkain kasi nga mas binibili namin iniipon namin para pang laro ng computer. Oops, one up. Ay, yes. Wait, baka mamatay ako. Oh, shit. Yeah. Baka naman akong tanga nito. Okay, next. I-out natin. Yan. Hanap ulit tayo ng games na iba. Hanapin natin yung Contra. Ayan. Contra. Yan. Nakalimutan ko nga lang yung 30 lives nito. I-search ko. Para yan. Oh? Ito na kagad? Patay ako. Patay. Okay, stop natin guys. So yun lang guys, nakakatuwa siya kasi nga yung mga laro nung 90s nandito lahat, halos nandito na lahat. So i-explore ko pa to and let's see kung basta ang lang nito, parang ayos lang siya na laruan, no? Parang naitago. I mean, as remembrance ng ating pagkabata, napaka-nostalgic ng feeling na ulit nakapaglaro tayo. So I think this ends my vlog for today and I hope you enjoyed this video. And by the way, ang pangalan ulit nito is Sup Gamebox. So baka gusto nyo bumili nito. It's not sponsored. Pero sa mga nandito sa Saudi Arabia, pwede kayong mag-order sa Noon or sa souk.com. Mura lang siya guys, mga 28. Binayaran ko is 28 reals. So free lang yung delivery niya kasi gumamit ako ng card, hindi ako nag-cash advance. Tapos sa Pilipinas, hindi ko alam kung magkano ito. So search nyo na lang sa Lazada, mayroon doon. And yun lang guys. So please don't forget to click the subscribe button, hit the notification bell for more future video uploads, and bye bye.